Number 1 na. Hibay, hibay. Okay, yun na. Pasok po, pasok. Sige po, pasok na. Okay. Okay lang po. Lahat po po natin. Oo, lahat po po Dito kuya. dito na kayo. Pila tayo sa dito. Next po. Okay, very good. Pasok po lang yan. Pagalan niya ka. Dito ka na mag-linya kuya. Isa-isa para hindi magulo. Mensahe lang ito sa interview. Mensahe lang. Dito pong linya sa kayo. Para ano? Dito na po. Picture lang tayo, hawak ng mag-ano ng message. Di ba nag-interview message lang? Picture Ma'am, isang linya. Isang linya. Ayaw niyo, dalawang linya. Ano ka tabi Yan lang pala. Prepare nyo ng cellphone, ma'am. Selfie ha, selfie. Dito ulit mo ba? Kaya nakalinya ka po? Para mo naman. Kaya po. Sabi ka muna, hindi ko muna na-ready ang cellphone mo. Sabi mo na. Linya lang tayo, pwede ba? Pwede, linya tayo. Selfie ha, ready niya na cellphone niya na selfie. Please. Sabay kayo mga. Pwede kayo magsapay-sapay na lang, ma'am. Kasi ito siya eh. Sabay mo na kami dyan. Sabay niyo na po Sige, kami saan Cam na? Norte. Ano na? Cam Norte na po. Sabay-sabay na kami. Sabay na kami, sir. Sabay-sabay na kami. Sabay-sabay na po sila Cam Norte, Ilan, sir. saan kayo? Four, okay. Group na. Uy, Giselle! Kabila ka. Di pa. Giselle! Sino pa kasabay niyo? Sino pa kasabay? Dito ka na po sa Sige, sige, madam. Oh, sige, sige. Group kayo.